104.7 IFM. Report! Arestado ang 5 katao matapos ereklamo sa pagnanakaw ng mamahaling kwintas ng Isang Ginang sa ikinasang follow-up investigation sa barangay Caloocan, Manaoag, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek na pawang residente mula Ilocos Sur. Ayon sa biktima, napansin itong nawawala ang kwintas na nagkakahalaga ng 100,000 pesos matapos bungguin at gitgitin ng naturang grupo matapos dumalo sa isang misa sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Sa na-retrieve na CCTV footage, kitang-kita ang iskema na ginawa ng mga ito. Agad naman pinuntahan ng otoridad ang mga sospek kung saan nahulian din ang dalawa sa mga ito ng higit 1 gramo ng shabu. Bigong ma-recover naman ng mga otoridad ang ninakaw na kwintas. Haharap ang mga sospek sa kasong pagnanakaw at paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.